Pag nasa probinsya ka nga naman, talaga namang napakasarap ng buhay. Sariwa yung hangin, ang ganda ng tanawin at sariwa yung mga pagkain. Sarap mabuhay. Magandang gabi nga po sa inyo mga kadagat vlog. Eto na naman po tayo, muli na namang nagbabalik sa ating edisyon ng ating vlog. Naglakad-lakad nga ako mga kadagat dito sa aming barangay, dito sa aming lugar. Hanggang sa napansin ko itong ilog na to kasi makasaysayang kasi itong ilog na to para sa akin kasi dito na halos kami lumaki. Nung mga bata pa kami dito kami naliligo, tapos ang napakagandang ano nito mga kadagat kasi hindi man lang nagbago yung tubig niya, talagang malinis pa rin siya. Ayan, kita nyo naman mga kadagat, talagang ang linis ng ilog. Halos dyan po kami naglalaba, naliligo ng mga bata pa kami. Yan na nga mga kadagat vlog, ang aga na naman nga naming nagising, alas 3 ng madaling araw, gising na ang mga kadagat. Syempre dahil nga malinaw ang dagat, sinasamantalang naming makapaghanap buhay. Nga pala mga kadagat, ngayong buwan na to talagang season yun ng taglamig dito sa amin. Sobrang lamig nga dito mga kadagat sa amin. Nang makompleto na nga mga kadagat ang aming kasamahan, agad-agad na kami tumulak palaot. Dahil may kalayuan din ang babiyahihin namin. At dahil nga kasarapan pa ng tulog ang aming paglalaot, yung mga kasama ko naman syempre, dito na nga nila tinutuloy sa bangka yung mga panaginip nilang naputol o naudlot. Kaya nga nagbabiyahe na kami yan mga kadagat. Kita nyo naman mga suotan ng mga kasama ko, halos nakahood lahat dahil nga mga kadagat sobrang lamig. Sabayan pa ng ihip ng hangin na sobrang lamig sa gitna ng karagatan. Tapos alam nyo ba mga kadagat, inaabot din kami dyan ng ulan sa gitna ng karagatan. Kaya talagang minsan sanay na rin kami sa gantong klima. Talagang kailangan sanayin yung mga sarili namin mga kadagat. Kasi syempre ito na ang source of income namin. Dito na kami nabubuhay halos. Iisang barangay nga lang halos nakatira ang aking mga kasamahan. Kaya kung matulog talaga yun sa bangka halos tabi-tabi parang magkakapatid lang. Saka close talaga yung mga kasamahan ko. Dahil syempre importante yun sa isang team. Kailangan magkasundo kayo para maganda yung kalalabasan ng inyong mga trabaho. Kalipas nga mga kadagat ang isang oras at kalahati naming pagbabiyahe patungo sa Boya, narating din namin to sa wakas. At andito na nga kami mga kadagat sa Boya. Preparation na naman kami para sa pag-area. Halos madaling araw na yan mga kadagat, malapit ng mag-umaga. Kaya syempre nagmamadali na rin kami para maiangat na yung lubid ng mga boya. Kailangan kasi mga kadagat, hindi kami abuti ng maliwanag na talaga. Dapat kasi mga kadagat, yung nag-aago yung dilim sa kaliwanag ng umaga, sakto namang makakapag-ariya na kami. Dahil yun talaga yung time na nalitaw yung isda sa boya. So bago tayo magpatuloy mga kadagat, syempre malaking shout out sa mga taong sumusuporta ng sobra sa Kadagat Vlog. Kaya shout out sa iyo, Kapis Aaron from Batangas, Barangay Santo Niño, Mark Sartni Oceana, Rock Castillo, Melvin Corbito Constantino, Airo Delpino, Lizelle Banzuela Narvaez na talaga namang star sender. Maraming salamat sa iyo, ma'am. Kerwin Moreno, top 1 badge po yan. Ian Christian Gaser, Manuel Casco Cuerdo. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa Kadagat Vlog. At eto na nga mga kadagat, dumating na yung time para kami mag-arya na. Naghulog na nga kami ng lambat niyan mga kadagat dahil ito na talaga yung pinakatamang oras para mag-arya na kami. Halos nga nakaposisyon na lahat. Lahat po kasi dyan mga kadagat mayroong kanya-kanyang toka. Kumbaga may kanya-kanya kayong assign para sa pag-arya ng lambat. Ang pinaka-exciting part nga dito mga kadagat, talaga namang hindi mo alam kung anong isda yung mahuhuli mo. Kaya nga talagang nakaka-excite siya mga kadagat dahil hindi mo alam kung makapal na isda ang mahuhuli nyo or talagang konti lang naman. Kumpara pag nag-aarya kami mga kadagat ng kawan, kasi ang kawan talagang dalawang klase lang naman nakukuha namin doon. Kung hindi gulyasan yung isang klase ng gulyasan. Pag dito naman kasi sa boya mga kadagat, iba't ibang uri ng isda ang sumisilong sa ilalim ng boya.
Eto na nga mga kadagat, nagpang-abot na yung dulo ng aming iniwang lambat. Kaya time na to mga kadagat para magsitrabaho na ang lahat. Maging si Kadagat Vlog mga kadagat, hindi rin makapag-video sa time na to. Kaya ang hindi ko na nakuha ng lahat ng mga detalye ng aming area. Maabot nga rin halos 1 oras yung pagtatrabaho namin para maiangat namin at makuha namin yung isda. At matapos nga ang 1 oras na banatan, eto na mga kadagat, tiyaran, ang aming huli for today ay matang baka. Wala na nga kaming pakeme-keme mga kadagat, umuwi na kami agad-agad at nag-ayos na kami ng aming lambat. Ganun talaga yung flow ng hanap buhay sa dagat mga kadagat. Talagang hindi lahat ng panahon may huli. Meron ding mga panahon na talagang konti lang. Pero okay lang naman yan. Kasi nga sabi ni Santino, may bukas pa naman. Doon naman kami babawi mga kadagat. At syempre naman mga kadagat, muli na naman pong nagpapasalamat si Kadagat Vlog. Kasi kung hindi po dahil talaga sa inyo ng mga sumusuporta sa Kadagat Vlog, sa mga nanonood, sa mga nagsishare po, ay sobrang thank you po sa inyo. Kung hindi po dahil sa inyo, wala rin pong Kadagat Vlog. Kaya patuloy nyo po kaming suportahan. Patuloy po kayo magkomento at mag-share sa aming mga content. Maraming salamat po. Ito po si Kadagat Vlog nagsasabi, God bless!